Replace to na guys. Kaya yung bolt. Ang baliw. Ito yan. Itong pang replace. Ito yan. 450. Then is 19 M19 original 28. Testing. Okay na guys. Tayo. Yan. Mas pinakakusog pa nila sa dati ba? Oo, okay. Ipulihan man ako ano. Kani siya ma'am, kung wala ang ilahin, pwede pa niyo gamit.